Good afternoon po, Sir Raymar de Los Santos from Best Cream 3 Block 5. Gusto ko lang po mag-thank you sa inyo sa oportunidad na po na makapakinig at magkaroon po ng kalaman ukol sa field, at nagpapasalamat din po ako sa ating guest of honor speaker na si Police Staff Sergeant Sir Mike Joseph Hadir sa pagbabahagi po ng kanilang kaalaman at aktual na karanasan sa field, lalo na po sa mga pag-iimbestiga ng mga krimen. Maraming salamat din po sa pagpunot na aral. Isa na din po ay ang pagsasagawa ng operation at pagpaplano ng at mga paalala sa kahalagahan po ng mga nakuhang ebidensya. Halimbawa nito ay ang nahuling illegal na droga. Hindi po pala dapat agad na i-dispose ito. There is a need na i-secure yun at gawing matibay na ebidensya. Hindi dapat ang isang tabi ang kaso. Natutunan ko rin po na ang may kakayahan lang po na mag-dispose yun, yung illegal na drugs na nakuha o nahuli sa operation ay ang korte at ang judge. Tulad din po ng sinabi ni Sir, malaga po na pagkuplan at pagkipag-coordinate sa PDEA bago po pag-conduct ng bypass operation para maging successful po ito. Mahalaga rin po na makipag-coordinate sa SOCO para din po na gamitin pera sa operation upang hindi po yun maging dahilan ng aberya at upang mapatunayan at mas tumibay po ang ebidensya na nawakan po ng suspect yung pera. Isa pa po yung nagpapasalamat din po ako sa kaalaman na binahagi po ninyo tungkol na sa road accident po na yung mga dapat pong gawin kung naka-encounter po ng mga pong gawin upang for example po yung hit and run. Una sa ay dapat i-obserba muna paligid, i-secure ang biktima at laging tatandaan ang mga dapat kailangan gawin. Yun lamang po, Sir, and thank you po.